Good good morning guys. So, saan man kayong sulok sa mundo. So, guys, gusto kong apologize sa inyo dahil sorry talaga dahil hindi ako nakapag-live sa ating pag-giveaway dahil sa loss of internet connection. So, ngayon lang talaga guys. So, i-vlog ko na lang kung sino yung makakatanggap ng load. So, para ma-claim nyo yung mga load nyo guys. So, please watch full of this video dahil tatawagin ko na kung sino yung mga tatanggap ng ating mga giveaways guys. So, ang unang makakatanggap ng 50 pesos na load ay si Zoe Lee Vlog. So, Zoe Lee, meron kang 50 pesos na load. So, pangalawa, sino siya? Si Jennifer Bongkaras. So, congratulations sis Jennifer. Please claim your prizes. Comment down below or contact me. And then, pangatlo, the third, si Maylene Cabaron. Ito na, may 50 pesos na load ka. And then, pangilan na to? Pang-apat? Okay, si Mine You. Ayan, Mine You. Please claim your prizes. Pang-lima. Okay. Gizmo Martin. 50 pesos na load. So, ano to? I-claim mo or i-donate mo sa iba. So, ayan. And then, the sixth, tatanggap ng load ay si Gloria. 50 pesos na load. And then, pangatlo, the seventh, may 50 pesos load ka. And then, the 8, pang-8 na tatanggap ng 50 pesos na load ay si Channel. Meron kang 50 pesos na load. And then, ang pang-siyam, 9, natatanggap ng 50 pesos na load. So, ayan. So, claim your prize. Kayo ng poll ng video na to dahil ilagay ko sa end ng video na to before ng end ng video na to kung paano nyo i-claim yung prize nyo. So, na load. Mindanao Vlogger. So, ayan. Ano to? Claim or donate. So, kung i-claim mo, please comment down below. Okay. And then, yung lima natin guys na tatanggap ng 100 pesos. Tatanggap ng 100 pesos na load ay si Tangdadan. Okay, Teacher Aida, mayroon kang 100 pesos na load. So, yan. And ang pangalawa ay sino siya? Albert Postano. 100 pesos na load. Pang ilan na yun? Pangatlo na ngayon. So, ang next na Ayan. OFW Daily Life. So, ayan boss, mayroon ka 100 pesos na load. At the next, Jane Channel, congratulations, mayroon kang 100 pesos na load. And the next,
Kita nyo. Sis Chang Nancy. Sis Chang Nancy, congratulations. Meron kang 100 pesos na load. So, guys, i-claim nyo yung price nyo, yung load nyo. I-message nyo ako dito. So, i-message nyo ako sa FB Messenger ko or sa FB feeds ko. So, congratulations and thank you. God bless ating lahat. So, thank you for watching, guys, and don't forget to subscribe, like, and share my videos. So, maraming salamat. God bless.